Nitong mga nakaraang buwan, mainit na naging usap-usapan ang application for renewal of franchise ng ABS-CBN Corporation dahil sa pagwawakas ng nasabing pribilehiyo na pinagkaloob ng Kongreso sa naturang korporasyon noong 1995. Alinsunod sa mandato ng Kongreso, hinggil sa pagdinig in aid of legislation, nandito ako ngayong umaga upang pakinggan ang panig ng bawat isa ukol sa mga isyong ito. Tutulong tayo sa pagdinig na ito sapagkat ang ating responsibilidad bilang mababatas ay hindi lamang ang magpasa ng batas na magbibigay ng prangkisa, bagkus ay tayo rin ang naatasang magbigay ng pribilehiyong ito alinsunod sa konstitusyon, naayon sa batas at nang walang inaapakang karapatang pantao anuman ang kanilang antas sa buhay. Subalit kung mayroon tayong makitang paglabag sa mga kondisyong nakapaloob sa kanilang prangkisa, hindi dapat tayo magbulag-bulagan. At dapat itong isawalat sapagkat ito ay hindi alinsunod sa ating sinumpaang tungkulin sa taong bayan. Tulad ng aking naunang sinabi, we will do what is right para sa bayan. We will do what is for the best interest of the Filipino people. Magandang umaga muli sa inyong lahat. Now, can I proceed to my first question, Madam Chair?